Okay mga kaboks, meron tayong fuel pump dito ng gasolina na Fortuner. Ayan. Tinanggal na po namin dahil ito nga yung target natin na papalitan. Ipapakita lang namin ng actual test sa inyo. Okay, supplyan natin yan. Yo. Yung talsik niya, mga mahigit 1 dangkal lang. Ipapakita rin namin yung bago sa inyo. Okay, testing na natin yung bago. Okay, bago nga i-testing natin. Yo. 1, 2, 3. Okay. Napakalakas mga kaboks. Yan, nakabot hanggang doon. Oh. Mga 2 metro yung talsik. Okay, okay. Salpak. Ito mga kaboks, pinalitan na rin ng ano, strainer. Okay. Mamaya matesting na yan kung talagang okay na at hindi na siya namamatayan. Tapos hindi hard starting. Now start na natin. Terya. Testing. Go. Siyempre unang andar yun. Umakyat pa yung ano, gasolina. Okay, patayin mo live. Testing nga ulit, testing. Go. Okay. Ano, kompletuhin na doon? Okay, kumpletuhin nyo muna dyan sa baba. Tapos ipatesting natin kay sir. Tapos patakbuhin. Okay, yun oh. Ni-start agad din sir oh. Okay, atras kami mga kaboks. Ano kasi, actually hindi yan akin. Ang akin kasi yung Sepiro. Nissan Sepiro. Andun din, nakatambak din doon. Hindi rin... Ate! Ma'am, test drive lang po kami ah. Okay, sige. Ate, ikot lang namin. Okay. Huwag kang iiyak dyan ha. Habang nagbabayad. Hindi ako iyak, magulo pa sa'yo ng ako. Sino ba vlog pala ikaw? Oo sir. Paano malalaman saan ka nang hahanapin? Sa YouTube sir, makikita mo to mamaya. Kasama ka sa ating video ngayong araw. Sa YouTube. Oo. Saka sa Facebook may in-upload ako doon. Pangalan? Box Garage sir. Mamaya pakikita ko sa iyo sir. Box Garage. Oo sir. Bali dati pa sir, ikaw na nga lang magkwento kasi hindi ko inabutan kanina. Paano bang nangyayari pala? Namamatay bigla ba o paano? Wala namang problema. Oo. Maya maya, pinatitignan ko kasi every day, every 2 days, ini-start to. Oo. Ngayon, nung ini-start ko, ayaw nang mandar. Yung pala, nagdi-discarga yung baterya. Tapos kanina sir, bakit ka napadpad na doon? Hindi na gumana, ganon? Paakit na kami sa may tulay kila Ana, yung gawa doon ng sa mga Pine Joyce? accessories. Oo. Oo. Pagpaba namin, umikot lang kami kasi doon nagpapakarga yung si Piro, yung Oo. isang kotse. Oo. Bigla Namatay? na lang namatay, nag-wild na, hindi ko malaman kung anong problema. Tapos pag pinandar mo, Pag pinandar, wala na, mahirap na. galit na yung makina, ayaw na mandar. Namamatay na. Parang ano lang, parang nagre-redondo lang. Oo, yung dug-dug-dug-dug-dug, gumagano lang yung makina. Okay, ayun mga kaboks, narinig nyo naman kay sir. Yung pala yung problema, yung water pump. Water pump sir, mahina, makita mo dito sa unang part ng ating video. Tinesting namin ng actual, nilagyan namin ng supply galing sa battery. Makita mo yung ano niya, yung paglabas nung Malakas pressure. yung bomba. Mahina yung luma, pero yung bago napakalakas. Kaya okay na. Oo sir. Ma'am, thank you ah. Okay po, ingat po kayo. Maraming salamat po. Sir, thank you sir ah. Naman sir, makikita mo tong video natin sir sa Box Rider na YouTube channel natin. Okay. Thank you. Bye bye sir.